sa inyo tanan, ako si Norbel. Karon nga aga, welcome kamo tanan sa akon nga channel. Karon nga aga, ipakita ko sa inyo kung paano kami magluto sa among pagkaon gamit ang amon nga uling. For my friends who cannot understand my language, good morning and welcome to my channel. Today I'm going to show you how do Filipinos cook their food using the charcoal stove. Charcoal stoves. What I am referring to is this one, the charcoal stove. Are you familiar with this? This one, the charcoal stove. It looks primitive. Yeah, it looks primitive one. So just bear with me because in most of the time I will really use my language. Okay. So ang una nga himuon ini siya kung kay charcoal man siya, butangan nimo siya ka uling. So butangan natin siya ka uling. Uling ang gamit sini. Okay? Uling ang gamit. Okay, so to cut the long story short, ayan, may uling na siya, oh. Uling. Yan yung charcoal. Sa Pilipinas man good, damo siya kahoy, damo siya bukid. So, charcoal industry is growing. Nabutangan naman natin siya ka uling ato nang pasigahan. Paano siya pasigahan? All you need to do is a paper, tapos a fire starter. Ano yung fire starter? Lighter. So, may buslot mong siya diri. So, diri mo siya i-start ang fire. Kaya para ang fire, i-start niya ang baga dito sa sulod. Tapos, masulod ang hangin diri. Diri dayon siya magawas. So, ang tanan nga kainit sang uling, diri siya magawas. Then, mo nang gamito nimo para nga magluto ka sang imo nga pagkaon. Okay, let's get started. We will start our charcoal stove. Okay. Okay, ayan na. Para mag-start na ang fire. So, as you can see, ayan. Uy, mga bata, kinangan kung itry ninyo ni may parental guidance ka mo ha, kay kalayo ini, mapasok ka mo. Okay. So, ayan. Okay. Oh, see? So, we'll see kung nag-start na ba siya. Oh, the amber had started to. Oh, ayan. Basta tingog-tingog na siya. Gabiti-biti na siya. Kung sa amon ng istorya, gabiti na siya. Nasika na siya. So, ayan, mainit na. No? Okay na siya. So, ang charcoal nga stove, safety siya. Unang-una, kaya ang kalayo niya, ano siya sa sulod. Ikaduha, sa amon manggod nga mga Pilipino, naanad manggod kami nga magluto sa kalayo, mas lami. Mas namit ang pagkaon kung lutuon siya sa baga kaysa sa LPG or kaysa sa kuryente. Labi na ang kanon, lain siya, mas tamis ang rice if you're going to cook it using the charcoal stove, no? So, yan ang ikaduha nga advantage. Ang ikatatlo, budget saving siya.
Okay, ang isa ka sakong nga uling, it only cost sa Pilipinas 200 pesos. You can use it for 15 days, no? Kung magluto ka lang para sa 4 katao sa family, so 15 days, just imagine 200, so sa 30 days 400 lang ang magamit mo, whereas kung magamit kasing LPG 1,000 kapin siya, no? So budget saving siya. So isa pa, hindi man kami manggarano, no? We are not rich, we are not born rich, no? Para manginabuhi kami sa luxury, no? Kami pobre kami, hindi kami manggarano, we're not rich. So our parents really trained us to use this kind of method in cooking our food, because this is what we are. Actually, charcoal stove is part of Filipino culture. No? That is why ako, although syempre nakatrabaho lang ta gamay, nakatrabaho lang ta sa syudad, sa lain nga nasod, pero gusto din ako nga ang akong mga anak kabalo sila magamit si charcoal stove, kay this is part of the Filipino heritage, ang charcoal stove. Ang pagluto sa kalayo, particularly ang pagluto sa kalayo, isa gid siya sa heritage sa mga Pilipino. Okay, so istorya lang ta. Now let's get started. Kay init na ang aton nga first step of cooking. Now, karon magluto ako sang sinabaw nga manok or tinolang manok. Okay, so actually hindi gina siya mo ang content, kaya ang content siya ang charcoal stove. So let's get started. You see, it's already ready. Palayuan na natin ang okay. Ibutang natin ang kaldiren. Oh, you see? Paano ito ang kaldiren? Oops! Itong mapano. Sa vlog na natin. Yung mga YouTuber, mga isang ano na lang ang mahuna-hunaan para nga may ika-share sa mga friendsters, sa Facebook, sa YouTube. Ay, ampun na lang. Hindi magawang ano natin. Pero sila kay kasi ang mga kwarta mo sa YouTube, no? Okay lang yun. Sa kondisyon ginagmay. No? At least ma-enjoy man. Kaya ako, sa mga ganyan mo na ako sa YouTube, gakalingaw di ako. Basta ako galingaw, magpunti ako ka. Himo sin ako ng okay. Balik natin sila sa aton nga subject matter, which is ang tulingan. Ayun natin ang pungko. Use it properly. Okay. So usually, ang ulingan mo, ginabutang siya sa floor, sa ground floor. Kay unang-una, mainit. No? Mainit siya, so kinahanglan ibutang din siya sa ubos. Hindi mo siya pwede itong-tong kay mainit. Okay, no? So kinahanglan kung magluto ka, nakamugin yung posisyon, no? Position. So, ayan. Tingnan natin kung mainit na. Kung mainit. Hindi kalaha akong gigamit, ha. Amusin niyo. Kay sinabaw man akong nga luto. Unti. Kinanglan, lagaon pa natin ang manok. So, aga ang akong nga lutoon. Manok. Ayan. Manok po. Manok. Ayan, manok. Sa amon manggod nga sa amon nga baryo, damo kami manok.
Kaya ako, mahilig ako magkaon sa manok. So, kaalaga gid kami ka manok. So, hindi na kami gapalit ka manok. Kaya siyempre may space pa man nga mabuhi ang manok. Di amo na nga gatiman kami ka manok. Ang mga bata ko gatiman ka manok. Ang pamilya namin gatiman ka manok. Kung gusto kami magkaon since tinola nga manok nga native, madakop lang. Mas na kay ti ara man lang sa palibot. Okay. Now, okay na siya. Siya kay kung may tubig ang imong kita, or may tubig ang imong pot, maamugid na siya, no? Matigid na siya. Okay, so, wait, pero hindi na natin hulaton ang akong manok, no? Mga maluto. Ang importante na maipakita ko sa inyo na kami po sa Pilipinas, gagamit kami sa ulingan. Okay. Ay, kadukay man sila man. Ay, dami tubig. Galing kaldirin niya. Iningit ako. Wala. Okay, no? So, ayan. Pero, karon dugay-dugay lang, okay na siya. Kamu, galuto ka mo sa mga amo sini. Makarelate ka mo. Galuto ka mo sa mga amo sini nga pamaagi, no? Siguro ang iban sa inyo hindi na syempre advance ang mga countries ninyo, pero sa amon may namugid kami sinin, no? May ulingan gid kami, may ara kami ulingan gid nga ano kay but basta para sa akon bisan din ako na abot bisan ano nga pagkaon ako nga kaunon. Pamatya ko, mas namit gid ang pagkaon nga lutuon sa uling, no? So, mas lamig gid siya. I do not know kung ano ang mystery. So, karon butangan na natin ka mantika. Ayan, kay init na siya. Ang init niya, enough na para magluto sa, pwede ko pa siya I can still hold it because it's not that talaga. Hindi pa siya kaya mainit, no? So, tingnan mo ang kaldero namin sa baryo. Ang kaldiren. So, ayan. Mainit naman siguro. Ayan, kigatinig na ang mantika. So, let's get started. Let's get started with our Ayan, okay na siya. Ayan, okay na siya, no? Ayan. Pag mahamot na siya, pag mahamot na ang ahos, saka na nimo ibutang ang bumbay. You wait till the garlic cool. Smells good. Before you add the onion. Ang na sila ni nanay ko, no? Kay para lamig siya. Mas lamig manggod kung magawas ang mas lamig manggod kung mahamot anay, maluto anay ang ahos. Ay mo ibutang ang bumbay kay para okay na siya. Okay. Bango na niya. So, ibutang ka natin ang bumbay. Ayan. Mabadaan ninyo ang